Yan, ayan na naman si BBM. Hawakan natin yung kamay niya. Lambot ng kamay niya, grabe. Subukan natin ulit hawakan. Yan. Grabe, nagsaan ng supporter si BBM. Yan na siya. Yan na siya. Yan na. Yan na siya. Kakawin natin yung kamay ni BBM. Wow! Ay, di ko lang kawin ah. Good na siya. Tinutok mo. Grabe yun, dami. Dagsang supporter ni BBM sa Pangasinan, grabe. Ayan o. Pumutok yung lobo ko. Oh, pinutok nila yung lobo ko. Ayos siya natin ulit. Ayos siya. Tumla ko. Sige lang, sige. Yan. Grabe, pumutok yung lobo ko. Habol tayo ulit, habol. Ang lambot ng kamay ni BBM, pare! Ang lambot ng kamay ni BBM! Huh? Ay, kamata. Pawis na pawis ako. Init, pero sulit. Abe. Habol tayo ulit, habol. Tayo ulit, habol! Di ko na videoan yung pagkakamay ni BBM. Sayang! Sabi! Oh, dagsa ang BBM supporter sa Pangasinan. Sabi! Sakit lang sa mata. Sabi! Sulit yung paghihintay. Naya ako yung kamay ng presidente ko. Grabe.
Kaya natin bundok harapan. Grabe. Sulit ang Pangasinan kay BBM. Kapti sa mata. Grabe. Grabe. BBM. Tabis naman ng itbal niya ate. Ano si BBM oh. Ano si BBM oh. Grabe. Grabe. Tabi-tabi po. Tabi, kikira rin po. Grabe. Nandito tayo. Kumigit na lang tao. Grabe. Tulong tayo sa Marshall. Lambot na kalaw ni BBM mo! Malambot na kalaw ni BBM mo! Sige! Salamat ay, puro grabe nga lang sa sabi ko dito. Oh. Dahil kami na pumunta sa bangkete. Grabe. Ang tayo ulit harapan. Yun ang mata ko ah. Buwan natin ulit makahabol sa harapan.
Tingnan nyo, dumagsa ang BBM supporters sa Pangasinan. Grabe talaga. Saya-saya. BBM. Grabe. Oh, kaliwag ka na, punong-puno. Ah! Walang mainit. Ayos si Kuya, BBM. Grabe. Grabe, BBM supporter. Yan. Grabe, naputo na. Ay, hintay lang yun. Saka ni BBM. Oh, baka meron ka dyan. Wala na ba? Tapos na. Wala na. Ay. Grabe. Tulo na. Kalsada. Saka pa po ganyan. Binaluran po.
Grabe, init. Ay. Hindi kaya ng Marshall. Daming tao. Andiyan na sir, andiyan na sa likod. Oo, medyo na po ito yan kasi daming tao sumasalubong. Sige lang. Ay, init. Sige boss.